Guys, good morning sa inyo. Welcome to my YouTube channel. Actually, ito pa lang po talaga yung kauna-unahang vlog ko na gagawin since nag-start po akong magkaroon ng YouTube channel. Hindi po kasi ako dati makapag-upload kasi nagawa ng may baby ako. Medyo busy, makulit, and hindi ako makapag-focus. Kumbaga, hindi ko pa masyado yung oras ko sa pagbablog ko. Since ngayon, medyo malaki naman na siya, okay na siya, na nakakapaglaro-laro na siya. Yun. Ang gagawin ko po ngayon is mag-unboxing ako ng in-order ko kay Lazada na 85 ml na empty perfume round bottle with white sprayer container and refillable. Yan. Kasi, guys, nag-start ako ng perfume business ko 2 weeks ago pa lang naman po. Since may nakukuha na naman po akong mga bulky may bulky supplier naman po ako napapagkunan ng mga empty bottle ko. Kaya lang since nakita ko to kay Lazada na nag-drop off siya ng price at nag-save siya, tinry ko po mag-order ng 10 pieces. Tinignan ko kung maganda naman yung kanyang quality, tsaka kumbaga, matagal na rin naman po ako suki ni Lazada actually. It's almost 2 years na. Kahit since ever sa mga kapatid ko, pag may pinapabili sila sa akin, ako nag-order kay Lazada, sa kanila ko na ina-address diretso. So far naman maganda naman po lahat ng napupunta sa amin. At saka, pipiliin nyo lang po talaga ng maayos yung mga reviews. Kumbaga magkakaroon lang kayo ng parang yung natural way na pamimili rin natin magkakaroon lang ng choose wisely ika nga. Yun. Sige na po, buksan na po natin para makita ko kung okay talaga siya. In fairness naman po sa sealer, is maingat naman po siya kasi nilagyan niya talaga ng sign na fragile and do not drop. Saan ba ito galing? Actually, si Lex PH ang kanyang carrier. Lex Philippines. Lex Philippines kasi ibig sabihin niya is Lazada Express Philippines. Yung sariling carrier nila. I mean, yung sariling courier nila. Talaga. And then, sold by Ready Sent Go. Yung seller ni address is from La Carmelos Boutique, Malaria Road, Tala, Caloocan City, Metro Manila, Barangay 185. Yun po. Tingnan na nga po natin. Para makita natin kung okay talaga siya. Mukhang okay naman siya. Nakasil. Tsaka mukhang hindi siya basta-basta. Medyo mahirap talaga siyang buksan. I hope so. Hindi tayo lugi. Sayang kasi. Ano ba to? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan buksan. Hirap talaga ng in fairness naman, talagang nakasil. Oh my God. Parang hirap-hirap yung buksan. Paano nga ba? Nasapin ko na siguro. Ano sa tingin nyo? Para magpadali Kasi excited na ako siya makita. Although kasi po may nakukuha na naman ako ng bulky kong supplier. Pero nag-try pa din po ako kasi baka mas makatipid ako dito sa shipping. Kasi yung ibang mahal ang shipping fee. Maabot siya ng 500. In fairness. Sayang pa din. Pandagdag pa rin yun.
Diba yan? Napakahigpit naman. Parang ayaw na yatang ipabukas sa akin. In fairness naman kay Lazada, lahat ng pangangailangan ko since nagkaroon din ng pandemic, halos sa kanya ko na nasa. Kaya hindi ko na kailangan lumabas ng bahay. Para nagkaroon ng or bumili sa labas. Kasi lahat ng mga kailangan ko na po-provide niya naman. Kaya gusto ko siya. Ayan siya guys, ganyan yung itsura niya sa loob. Naka-bubble wrap. And ito kasi 10 pieces in order ko. 2, 4, 6, 8, 10. 10 naman siya. 10 pieces. Naka-bubble wrap pa talaga siya. And matindi yung pagkaka-bubble wrap niya. Oh my God. Ang hirap. Diyos ko. Pinagpawisan niya ako dun. Oh, in fairness, frosted bottle nga siya. Maganda. Maganda siya. For 85 ml. Gusto ko siya. Kasi, gagamitin ko nga siya sa perfume business ko. Since kami na rin po kasi yung gumagawa. Ako na rin ang nagko-customize at saka nag-layout ng mga labeling. Kaya, yun, kailangan makahanap ng mura-murang supplier para mas tipid. Alam nyo na, crisis tayo ngayon. Bi-business mo na si Ineng habang wala pang at trabaho at hindi pa pwede din bumalik sa ibang bansa. Sayang naman po kasi malaking bagay din. Tsaka isa pa guys, kagandahan sa perfume, ano ba yan? Kagandahan ko sa perfume business ay hindi mo kailangan ng malaking puhunan or budget. Kasi kung marunong ka or kaya mo, maraming alternative ways na pwede kang mag-DIY ng sarili mo. Pwede mo siyang gawing DIY kasi may mga tutorial naman. Tsaka may mga nabibili naman mga raw materials. So, malaking bagay na yun. Since mahilig po kasi ako sa mga perfume collection, sa mga mamahaling perfume. Kaya lang, hindi ko naman ma-afford lahat bilhin kasi nga, sobrang mahal talaga ng mga original, diba, like Bulgari or mga ganung mahal siya masyado po. Lalo na sa mall, it's worth YSL is worth 5,000 something or 2,000, 3,000. Iwan ko. Pero po, alam ko po ganun. Yun. Kaya, napag-decide ko po na hindi siya mabigat gawin. Kayang-kaya niyo siyang gawin. And, tsagain niyo lang po mag-layout. Tsagain niyo lang talaga tsagain niyo rin maghanap ng customer niyo. Siyempre, yun yung pinaka-importante. Since sa akin naman po, hindi ko naman masyadong pinafocus din sa online yung mga ginagawa ko kasi tinutulungan naman ako ng mama ko. Yung mama ko naman yung nag-distribute, siya naman ang pinapadala ko sa kanya lahat, siya naman ang bahala since may tindahan naman po kami, may tindahan naman siya. Tsaka yung kapatid ko sa amin, sa Palawan. Kaya hindi ko masyadong inaalala yung pag-sales ko. Kumbaga, mas nagpo-focus po ako doon sa pag-produce ng maraming variety para may offer ko or paano ko magawa ng maayos na maganda ang kalalabasan na masasatisfied ko yung mga customer ko tsaka mga client. And syempre, na masasatisfied ko na rin yung sarili ko. Kasi maarte din po ako sa mga pabango. Ayoko kasi sa mga pabango na masyadong matatapang yung amoy. Lalo na masakit sa ilong. Yung parang tipong
Lalo na po pag nasa aircon ka or nasa aircon ka ng bus. Kaya yun. Yan. Maganda siya. In fairness, maganda. Maganda yung pagka-frosted. Actually, frosted bottle yung tawag dito eh. Frosted bottle, round bottle, 85 ml with white sprayer. Kasi usually iba, black sprayer nila. Kasi siya, white. Okay naman. Maganda ang pagkakaano niya. Saka mura na. Murang-mura siya. Murang-mura siyang kuha. Hindi na siya masyadong mabigat. Since tinry ko lang po muna mag-order ng 10 peraso para masubukan ko nga kung okay siya. And maganda naman yung kalalabasan niya. Baka mag-order na rin po ako ng madamihan or ng bulky. And hello po sa sealer. Ganda po. Later po mag-iiwan po ako ng feedback ko sa inyo doon sa YouTube ay sa comment section ko kay Lazada. And ikakapiling ko na rin po ito yung sa YouTube channel para mapanood nyo rin po. Baka bigyan nyo po ako ng discount sa susunod. Diba? So guys, ito lang muna for now. Ito lang muna po. Fairness, yung bubble wrap niya kapal. Ito lang muna po sa ngayon. Sa susunod po na vlog ko, baka i-update ko na po kayo regarding sa mga gagawin ko. Kung paano po yung pagdi-DIY po, kung paano ko po ginagawa, kung paano ko po mini-mix, kung ano po yung mga ginagamit ko pang mixer or yung mga materyales talaga. Parang materials lang ng bahay. Materials po at saka yung mga sukatan, yung mga cylinder. Actually, kay Lazada ko rin po binili yun. Kaya lang ship from China pa. Yung iba, galing pa sa China. Yun. Meron din po akong mga DIY diffuser, car diffuser or home diffuser, fragrance oil na mga gagawin sa susunod na. I-upload ko po yun lahat at i-vlog ko rin po yun pag dumating na po at kung paano ko po siya gagawin at kung mabango talaga. Kasi bala ko rin po isali yung pag gagawa ng home diffuser or mga hanging diffuser na para sa mga sasakyan. Yun lang muna guys. Sana sa susunod po nagustuhan nyo. And subscribe nyo rin na po yung channel ko. Ngayon lang po ako nagsisimula. Tsaka medyo nahihiya pa po ako. Baka sa susunod, saka pa lang ko na yung pagmumukha ko. Pag medyo okay na. Pag naka-recover na po ako. Kasi nga first time pa lang po mag-vlog eh. Thank you.